sun. Here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been Mula nung kami tumira dito, nag 350. Ay before, ang binabayaran namin 1,006. Di kita na agad yung diferensya. Naging 250 gayaan, tapos hanggang ngayon 11 pesos na lang. Gamit ako ng lahat ng appliances ko. Talagang masaya nga ako dahil sa dami kong napuntahan na bahay, ang nagustuhan ko talaga dito solar. Tunayan ko nga ngayon na mas lalong lumiit talagang maliit compare sa dati. Pero 1,000 tapos ngayon 11. Malaking nabago sa amin dito dahil nung kami hindi gumagamit ng solar, nagbabayad kami ng 3,000 plus sa kuryente dahil may sa aircon, ganyan. Ngayon, kahit nag-aircon kami, mura pa din. Hindi ala pa sa kalahati yung dati, mga 1/3 lang. Dahil malaking ng solar, tipid talaga. Ngayon, mga 200, 300, ganyan. Pagka yung maghapon yung aircon, magdamag, may heater pa, 1,000 lang. Ganon, 1,200, yun. Hindi ako nagsisisi na dito ako tumira. Dahil dito lang may solar sa lahat ng subdivision dito. Brownout, hindi kami nakaranas ng brownout. Actually, nagkaroon ng isang beses dito nag-brownout lahat ng Imperial. Nagkaroon ng shutdown. Oo, shutdown kasi lahat. pumutok na switch dito sa parting San Tomas. But then itong subdivision lang namin ang walang brownout. So malaking tulong talaga yung solar panel at saka yung pamumuhay namin dito na Kahit gumamit na kami ng aircon. kahit plancha. Tapos yung aircon, ginamit namin tuwing gabi. So at least 3 hours to 4 hours. But din nung kinuha namin yung Meralco bill, it's only 10 pesos. Sino pa ba yung pamilya na hindi masaya sa mga ganong klaseng bill ng kuryente? So we are thankful para sa solar panel na kung saan na-avail namin paglipat namin dito sa bahay na to. So salamat dun po sa